Hey guys, it's me again, Ilocana, Bisayang Gal. Welcome back to my channel, and for today's video, we are actually gonna go to some of the places or the stores that sell plants kasi gusto naming maglagay or magdagdag pa ng halaman doon sa bahay. Right now is the best time para gawin po iyon kasi right now it's kinda sunny. Medyo malamig ng konti, meron pang cold breeze. And hindi pa siya ganun kainit. So kung magtatanim po kayo dito, lalo na kung nandito kayo sa Las Vegas, right now is the best time para gawin yon kasi meron pang time na mag-adjust yung halaman from a little bit sunny weather to a very hot weather kasi malapit na po yung summer. So right now it's considered as springtime. Pero pag dumating po yung summer, talagang more than 100 degrees Fahrenheit po ang init dito. So ngayon po ang pinaka magandang time para mag-start kayo ng mga outdoor activities or gumawa ng mga home improvement, lalo na yung pagtatanim. Mga plantitos and plantitas, I'm sure mag-enjoy po kayo dito sa vlog na ito. Ay papakita ko sa inyo yung mga halaman na nakikita at tinatanim, common na tinatanim ng mga taga rito sa Las Vegas, lalo na po yung mga halaman na talagang nakakasurvive sa init kasi yun po yung talagang hinahanap dito, yung mga more on parang mga cactus type or something na outdoor na tanim na makakasurvive sa init. So yun po ang gagawin natin for the day. Let's see kung meron kaming magustuhan and kung mahanap namin yung talagang magandang i-decorate sa labas ng bahay. So stay tuned! Ayan guys, so we're here at Star Nursery. Kasi maganda na yung weather dito ngayon. So a lot of people would want to plant or magtanim ulit kasi nung winter at saka summer, maraming tanim na syempre hindi nakasurvive, namatay. So it's time to plant again and talagang packed yung parking space dito. So yan, most of the time yung mga tanim nila dito is something that would survive sa tough weather, lalo na pag summer talaga kasi sobrang init, ha? Yan ba yan? So, marami dito yung parang cactus na ganyan. Yan, makakasurvive yan sa init. So, kung nakikita ninyo, mas maraming yung parang green lang. Yan. Hindi masyado yung talagang mabulaklak. Kasi hindi talaga nakakasurvive dito. Unless, ilalagay mo siya sa loob ng bahay. So sa mga Plantito at Plantita, ito yung perfect place to go to. And meron silang mga different kinds of cactuses. And parang ano lang to, parang indoor. Nilalagay mo as decoration sa desk mo or sa loob ng bahay. And they are pretty affordable. So tulad nito, $2.98 lang. Liit lang siya. Ayan.
dogs have those. So, nagpalit kami ng sasakyan kasi may ano na kami, napag-desisyon na yata kung anong gustong bilhin. And, bibili kami ng mga materyales kasi gagawa kami ng yung parang flower box para sa front. Yan. At saka siguro sa side ng bahay. Kaya kailangan namin ng medyo maluwag-luwag na sasakyan. So, let's go! Yan, so we're here at Lowe's Home Improvement Warehouse. It looks like this. Wow! Tingin tayo ng halaman. So, actually, pupunta kami dito and then Home Depot din actually pangatlo na. Kasi yung una namin pinuntahan kanina, it's called the Star Nursery. Puro tanim lang din yon. This one is called Home Depot. They have almost everything na kailangan mo para sa bahay mo. Pero meron din silang gardening. Kaya, tingnan natin. Dito yun sa area na to. So they have the lawn and garden section. Right there. And they even have some sofas, yung pang outdoor, like this behind me. Ayan. I like this one. This is fancy. Yan. Yan. So, dito kami ngayon sa mga lumber, mga kahoy, kasi gagawa ng yung parang gardening box, flower box na tinatawag. So, titingin kami kung ano lang yung mas affordable, kasi klase-klase siya ng mga kahoy. Klase-klase ng kahoy. Tsaka, etong Home Depot na to, talagang it's more for home improvement and renovation. So, kung kasama ninyo ang asawa ninyo, yung boyfriend ninyo dito, kahit iwan nyo pa yan ng whole day dito, hindi yan magtatampot, hindi yan magagalit sa inyo. Dahil ito po ang paraiso ng mga lalaki. Lalo na yung mga mahihilig mangumpuni. Ayan, iwan nyo sila dito. Kahit buong araw, mag-enjoy sila dito para tong field trip sa kanila. Pero tayo ng mga babae, kung hindi tayo masyadong in sa mga home improvement, para tayong nasa impyerno dito. Boring. Yun. Ayan na nga. Pagalitan tayo dyan. Ayan, so palabas tayo kasi yung mga tanim, merong outdoor, meron ding indoor. So, tita. Hindi ako nga kilala. Ito, dito. Ang maganda. Totoo ba yan? Anong gusto mo sa araw?
ganda. Sobrang ganda, guys. Ayan. So, lahat sila ngayon namumukadkad, which is good. Pag naka-display sila dito, sobrang dami, sobrang ganda, sobrang titingkad ng kulay. Pero, may iba dito, or karamihan sa mga to is, yung ilang araw lang na namumulaklak tapos natutuyo na. So, kung as much as possible, by today or tomorrow, dapat na nabenta na, di ba, tita? Yung mga to. Kasi ilang araw lang to tapos matutuyo na. Tsaka ito sa atin mainit. Oo, tsaka mainit talaga doon sa amin banda, guys. Sobrang init. Hindi to pwedeng panglabas. Yan. Yeah. Yan. Ang ganda. Epic. Asiatic lily. Full sun and partial sun. Sabi mabubuhay daw siya. So, other than the flowers inside, meron din sila ditong display outside. Yan, ang gaganda. Mga plantito at plantita. Mag-enjoy kayo dito this time around. Kasi sobrang ganda ng mga bulaklak. Mawiwili kayo dito. Ito ang maganda. Ito dito. Kaya lang, madaling malampak. Oo. Temporary lang kasi after a day or two, they're done. Yan. Ito maganda din. Ewan ko ba? Sobrang daming magagandang bulaklak na yan. Wow! Saan pa? Turo-turo na lang kami. Ayan, maganda din. Nalagay ko na. Ito na mga kumakano. $6. Dami na lang display ngayon. Busy ang mga tao maging plantito at plantita. Marami ding tanim dito. Kala natin wala. Ito yung hinahanap ko na gusto ko. Sa Pinas, ang dami kong tanim ng ganito sa Pinas, guys. Ayan, nahanap ko. Yes, crown of thorns for $29.98. Pakita ko nga to. Ito ang gusto ko na tanim. It brings me back to my childhood kasi meron yan sa Panabo Central Elementary School nung unang panahon. Elementary pa ako. Matinik yan, tita. Yan, kinukuha namin yan dati. Kaya dumarami yung mga ganito ko dati. Natanim ko sa likod bahay. Ngayon, wala ka nang ng ganon. Kasi may presyo na ang mga tanim ngayon. Na-appreciate na ng mga tao yung value ng mga tanim. Ayan. Ang ganda. Meron pang bougainvillea. Ayun, bougainvillea ba yan? Yeah. Wala lang din yan dati sa atin, sa Pinas. Ngayon, ayan $6.
$16. Meron ding gumamela. Pero depende lang talaga guys sa sa location ninyo at sa kung naka-direct yung init. Beb, eto yung sinasabi ko. Ayun, yun. Sabi ko na hinahanap ko sa yan, yung tanim na yan. Oo. Na parang cactus. Oo. Oh. Grabe naman siya. Yun lang daw kaya kong buhayin. Kamatis. Sili. Basil. Bell pepper. Ayan. Herbs and gardening din guys. Meron din sila. Mainit. Napudot. Bili tayo ng hanap tayo ng ice creaman. At si tita ko gusto ng ng malamig ice cream tayo. Hanap tayo ng ice cream. Love it sa'yo, yeah? That's one of that. And then one is, you want something that you put water. Oh. Basta kaming kumain, pero there's too much ice cream. Di kaya. Yung nakuha namin is yung sa akin strawberry cheesecake, kay tita plain vanilla, and then we also got the peanut butter something. Kaso masyadong malaki yung portion, kaya hindi namin naubos lahat. So now natapos na kami sa
treat namin for this afternoon. Balik na naman kami sa paghahunting ng tanim at yung mga materyales. And we already went to Star Nursery and then Lowe's, and the third one that we're gonna go to is the Home Depot. No, yun na yung last namin na pupuntahan para sa ating mga Plantito at Plantita adventure. So, nasa Home Depot na kami. Same thing. Nilalagay doon sa box. Oo. Ayan, marami. Halos magkapareho lang ng variety. Pero, parang mas, ano yata, mas marami. Yata dito silang display sa labas. 6.9. So, may mga cactus sila. Meron din yung parang hinalo-halo na nila like this. Yeah. Magkakuan sila. Kano ba yun? $6. Ayan, so tulad po doon sa Lowe's, itong Home Depot, meron din siyang outdoor na display ng mga garden items, tsaka yung mga tanim. So, this is what they have here. Right there.
po. So, nakauwi na tayo and we got everything that we wanted to get except for the flowers for now. Kasi yung project na gagawin natin is unahin muna natin gawin yung flower box, which will take some time para gawin. Lalagay po natin yun doon sa labas ng bahay, sa may pinto at saka sa side. And then after that, that's when we are going to buy the soil, the fertilizers, and yung mga bulaklak na pwede nating itanim doon at pwede ma-expose sa sun, lalo na yung sobrang init kasi bibihira lang po yung talaga nakakasurvive doon sa labas pagdating ng summer dito sa Las Vegas. I hope you guys enjoyed watching this video, mga plantitos and plantitas. Sana nag-enjoy din po kayo na ipakita ko sa inyo yung mga magagandang bulaklak na nandito na binibenta at tinatanim ng karamihan sa mga nakatira po dito sa Las Vegas. Thank you so much for watching. I hope you guys enjoyed this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo sa aking mga bagong videos na i-upload. Again, this is Kathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Shoutout din po sa aming team sa Facebook. We are a group of small YouTubers na aiming to be successful in the YouTube world. We are the one team, one goal, one dream. So please check our Facebook page. Please join us as well. We do help each other and we always want to aim high. Thank you so much for watching. Bye!